Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Malalim na naman ang iniisip mo. Huhulaan ko kung ano yung iniisip mo. Alam ko na. Alam ko na! Nahuli ka na naman ng misis mo may katsat na ibang babae. Tama! Namumroblema ka ngayon kasi sinabihan ka. Huwag ka nang umuwi sa bahay! Kasi naman, Boards, magbago ka na. May asawang tao ka na. Alam nyo, hindi magandang gawain yan kung ikaw ay pamilyado na. Mananagot at mananagot ka sa ginagawa mong kasalanan. Mark my word. Ay nga pala, batiin lang natin isang napakagandang gabi ang mga nakikinig sa atin. Mga nakatutok sa atin dyan, maraming salamat. Lalong-lalo na sa'yo. Ikaw na nakapula. Wow! Pula ang mata. Okay mga kabisya, eto tang. Hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Okay mga kabisyo, doble dagok daw ang kinakaharap ng isang pamilya sa Cebu City. Matapos po matangay ang perang abuloy sana para sa namayapan nilang kaanak. Oh no! 16,000 pesos na abuloy sa bata natangay dahil sa online scam. Grabe. Meron daw kasing nag-message sa kanila na humingi ng OTP. Kasi need daw yun yung OTP para makapagbigay sila ng donation. At yun nga, nung binigay na yung OTP, nalimas yung pera nila na galing din sa donation sa kanilang electronic wallet. Ito na mga kabisyo, logican na natin to tang para nang sa gayon magkaalaman na. Ay sige, wag mo nang patagalin yan. Ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic ngayon sa panahon ang mga scammer. Sa totoo lang, real talk, kahit saan may scammer. Minsan nga sa sarili mong pamilya, ini-scam ka. Na-experience ka na ba? Hindi nga, totoo. Real talk to boards, di ba? O tingnan mo, o baka ngayon nga malay mo, yung katabi mo ngayon, scammer yan. O tingnan mo sa mata. Kung hindi makatingin sa'yo sa mata, ibig sabihin, ano tang? Scammer yan! Pambira! Eto mga kabisyo, logican po natin. Ang mga tao po na nakakagawa po ng panloloko, ayan, kabilang po yung pagnanakaw ng abuloy sa patay. Dahil po yan sa iba't ibang mga reasons o dahilan. Katulad po ng ekonomiyang pagsubok. Maraming utang, posible yan. Kawalan po ng moralidad, ayan. Kawalan ng pagkakataon o opportunity na makapagtrabaho ng tama. Dahil din sa bisyo o di kaya sa dispersyon. At kawalan po ng takot sa batas. Oh no! Mahalaga po magkaroon ng maayos na sistema ng edukasyon, suporta po sa mga nangangailangan at mas mabigat na parusa para sa mga gumagawa ng krimen upang maiwasan po ang ganitong pangyayari. Wala pa kasing nasasampulan na scammer kaya malalakas ang mga loob nila. Tanga, ano bang dapat gawin na parusa sa nag-scam lalo na doon sa abuloy ng patay? Ay dapat sa kanila ikulong ng 24 oras. 24 hours? Parang kulang yan tang 24 hours ikulong sa loob ng kabaong. Pambihira naman. Ano mga kabisyo?
We got 34 minutes after 6 o'clock. Ito na. Paborito ng buong sambayanan. Mga lahat ng mga nasa EDSA at ikaw na nagmamaneho. Kantahin natin to. Oh, pare ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!